Kana bang arita sa kuan kanang pagbautismo? Bautismo ba? Sakto ba ang kuan sa Katoliko ani kanang doktrina nila kanang pagbuhat nila pagsunod or unsa mao gana bang gikan ba gini ni Kristo? Ano doktrina Yes. sa Bautismo? kana sa bata? Yes, nga naman kay kabubuton na Ginoong Kristo ang tanang tao bunyagan. Sa Juan 3:3-5 ang gianak og tawo-tawo. So ang bata apil anak. Nga bunyag. So kana mao na sakto ba ang kini sa gawa 22:16 nga nag-ingon nga at ngayon bakit ka tumitigil magtindig ka at ikay magbautismo at hugasan mo ang inyong mga kasalanan at na tumatawag sa kanyang pangalan. Anya? Ano siya problema na? Dayon kini sa Tito 3:5 sa pamamagitan ng paghuhugas na muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo. Nya siya problema na. Dayon ang kinamayon nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Nya siya problema na. Sibo ba ni sa bata, bro? Sibo eh. Sibo. Nga naman, sumala pa ni Ginoong Kristo sa San Mateo kapitulo 18 bersikulo 6. Pasagdi ang mga bata nga muduol, pasagdi ang mga bata nga nagtuo kanako. Onya ang ilang pagtuo ang Dios pagod nagtudlo San Mateo kapitulo 21 bersikulo 16. So ang ilang pagtuo, ang ilang pagsimba sa Ginoong Dios hingpit. Salmo kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod 2. Oh. So kung mingon kag batudloan ang bata, nabay pagtuong bata, pasas bunyag. Nasa sila pagtuo, di pa lang sila ka-express, kay bata pa man. Next question. Ipagtuo. Sure ka nga na ipagtuo ang bata? Kanang pila pa ka bulan gibunyagan? Na, diskumpiyado ang Kristo? Si Kristo namulong ana. Basahan ng 18:6. Lahit mo ko ng bata. Basahan ng 18:6. Ikaw basa. Basahan ng San Mateo 18:6. Ako sa ikaw na kay wala ko'y... O ka ng 21:16. Ikaw basa. Kay kung tawag anang imong ipamugos nga ang bata ay pagtuo, ipabasa ko na nimo kung nabi pagtuong bata kung sumala sa Biblia. Kaya ako naman kayo mabasa. Asa basa? San Mateo 18:6. San Mateo. Sige, palihog kog basa. Okay, basa palihog ko katong 18:6. 18:6? Yeah. 18:6. Sabi na hog 16. 6. Sa bato kong Tagalog Bible diri. Palihog ko sa text. Daghan viewers pag naa kay kaatbang wala gi sir. Sige. Ayan. Nawal. Pakibasa ko sa kuan, pakibasa ko sa 18:6. Nakabasa ko kay mawala man ako ang kuan good camera kung akong kuan kay usar mo ni ka cellphone ako gamit wala ako ka open sa laptop. Sige ako na basa kay mawala man ka. Sige Sir Gilmore may gabi sir. Okay, 18:6. Datapwat sino mang magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliliit na ito na nagsisisampalataya sa akin ay may pakikinabangin pa siya kung bitinan ang kanyang lieg ng isang malaking batong gilingan at siya'y ilubog sa kalaliman ng dagat. So, sa may gusto ni Kristo, naipagtuo ang bata wala? About ba sa bata? Maliliit na garino. Dili man abot pasabot. Dili man abot pasabot mo. Dili man sa yung abot. No. Tanawang context. Tanawang context from verse 1. No? Verse 2. At pinalapit niya sa kanya ang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila. Verse 6. Ang ingon din datapwat sino mang magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliliit na ito. Sinong maliliit na ito? Sa verse 2, maliit na bata. Na nagsisasampalataya sa akin. Oh. Naamalagi. Sige. Diba nabasa nga ang bata ni pagtuo. Asa po ka makabasa sa Biblia nga ang bata ay pagtuo? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II.TV, Argumento page,
Kuya Apologist TV page and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.